Hey guys, so video update nga pala tayo dito sa Mogwar. So makikita natin dito, Christmas pa rin sa Mogwar. Siguro hindi pa sila nag-update ng kanilang website. Pero ito guys, pwede na tayong bumili ng official Monks token ng Mogwar. So, Let's go! pag bago pa lang kayo sa channel, huwag niyong kalimutan na i-click yung subscribe button and palike na din ng video and mag-notify kayo para pag may bago tayong NFT game, may bago tayong review, manonotify kayo And I kaagad. wish you the best of everything. So, kiklik lang natin yung buy now and i-redirect tayo sa PancakeSwap. So, ganyan bumili ng token ng Mogwar, guys. And ito nga yung sinabi natin dati nung ni-review natin itong Mogwar. Makikita natin dito yung mga partners nila or investors. So, andyan yung BSC Station and audited din ito ng Certic, BD Ventures at marami pang iba. So ito naman yung team and diniscuss na natin lahat yan nung unang video natin ng Mogwar. Ito naman yung tokenomics. Private sale nila is 14.6, in-game rewards is 25%, public sales 1.4%. I-check nyo na lang to guys. Ilalagay ko yung link ng website nila sa description box. So bakit ko nga ba ginagawan ulit ng video ang Mogwar? Kasi nga kung makikita nyo dito guys, package NFT sale na nila. So malapit na yung INO nila or initial NFT offering and malapit na din yung marketplace at yung open alpha test nila. So sa Q1 yan. Q2 naman yung release ng game. So malapit na din mag-release yung game kaya sila magbebenta ngayon ng mga NFT. At kaya naman tayo bibili ng NFTs ng Mogwar kasi mura pa siya kapag kaka-release pa lang ng game. So in the future, kapag pwede na tayong mag-demo dito sa Mogwar, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-earn at kung paano yung gameplay naman nito. So available siya on Android, desktop, and sa iOS. And based on the white paper nga guys, kung makikita nyo dito, yung gameplay ng Mogwar ay parang Axie Infinity. So 3v3 ito na parang Axie Infinity. Pero sa PvE niya, hindi natin alam kung ilan yung kalaban. Pero yung PvP niya, parehas na parehas sila ng Axie Infinity. So yan yung game mode niya. Makikita nyo naman dito guys, tatlo yung pwede nating i-deploy. At sa PvE naman niya guys, merong mga locations na kung saan pwede tayong makipaglaban. So parang mga stage dun sa Axie Infinity. And yung PvP naman yung sinabi ko kanina na 3v3. So sa in-game monsters naman, nasabi ko na din to dati, yung fire, water, lightning, metal, rock, wind, psychic, and plant. So yan, and body parts nila kaparehas lang din ng ibang mga NFT games na nilalaro natin. Yung horn, yung eyes, ears, mouth, and so on. So yan yung mga body parts. Tapos yung evolution nandito din. Pero hindi muna natin i-discuss yan guys. Kasi kailangan natin magtira ng topic para sa next update natin. Kasi partner na natin itong Mogwar. So makikita din natin dito na pwede din tayong mag-breed. And ganito din yung itsura kung paano tayo mag-breed. So kailangan natin ng Monster Soul Potion at Monk's Coins. O nga pala guys, kung may mga tanong kayo para sa specific na topic, sabihin nyo lang dyan sa comment section or mag-join kayo sa Discord natin, sasagutin ko. Since hindi na natin isa-isahin ulit ito kasi nga nagawan na natin dati ng video ito. And ito nga yung dalawang token nila, Monster Soul Potion or MSP, tapos yung Monk's Coins. So yan yung governance and utility token nila. So meron din silang minigame dito, ito yung minigame nila at ito yung mga rewards. And syempre sa last phase ng Mogwar ay Metaverse. Parang yung mga ibang NFT games din na Metaverse. Pero yun nga, wala pa tayong nakikita na may Metaverse na game. So hindi pa talaga tayo nakaka-experience ng may Metaverse na game guys. Kasi doon tayo pwedeng makipaghalubilo sa mga tao, sa mga kalaro natin. So yun yung pinakamagandang abangan. Kapag may isang game na nakalagpas na ng Metaverse phase. So ito naman yung tokenomics nila, tapos yung allocation ng team, makikita natin dito na yung allocation nila ay lock for 1 year. So 1 year yung cliff nito. And it will unlock 10% tokens every quarter. So sobrang tagal nila makukuha yung tokens nila guys. Advisors naman, lock for 8 months. And quarterly unlock din siya for 10% quarterly. Marketing and incentives, 1.5% naman at TGE. Then linear vesting siya for 36 months. Tingnan natin yung private sale. So 8% yung makukuha natin sa private sale. And lock siya for 2 months. So para siyang Luna Rush guys. So i-check natin. Sigurado yung token nito maganda din dito sa token sniffer. So ito naman Store of God token sa token sniffer.
100 over 100 siya guys. So maganda ito kasi renounce yung ownership niya. So ibig sabihin hindi na sila makakapag-mint ulit ng token. Wala na silang kakayahan na gawin yun guys. And makikita naman natin dito na all other holders possesses less than 5%, which is standard siya. And creator wallet contains less than 5% of circulating token supply. Ito naman 0%. So ang ganda ng token nitong Mogwar guys. Sa mga tumatalpak naman ng token dyan, masasabi kong potential token talaga ito. Kasi merong mga token guys na ownership not renounced sila. So ibig sabihin pwede silang mag-mint ng token nila tapos ibebenta nila. Yun yung nangyayari dun sa mga bumabagsak na token. So it's a good thing na itong Mogwar ay naka-renounce sila. So ito yung pinaka-problema talaga dati na hindi sila nagre-renounce. Halos lahat ng token dati hindi nagre-renounce. Kaya wala talagang tumagal doon sa mga NFT games natin dati. And makikita naman natin dito na locked siya for 1 year. Tapos ganito pa kalinis yung token. So ganito guys, kapag nagre-review din kayo ng mga token ng tatalpakan nyo, check nyo yung token sniffer and BSC scan. So sa bsccheck.eu naman guys, makikita natin dito na yellow siya. Pero at least hindi siya ganun ka-risky na katulad ng iba na kulay red. So yan, yellow siya guys. Pwede pa rin to. Pero yung pinaka nabilib talaga ako. Although yung Luna Rush bumababa na ngayon. Dahil dun sa mga TP boys syempre. Nagte-take profit sila para mabawi nila yung initial investment nila. So normal lang yung pagbagsak na yan guys. Pero itong Luna Rush guys, kung makikita natin yung BSC check niya, ito yung nakakabilib. Kasi ito lang yung nakita ko talaga na color green. Nakita niya naman yan guys. Luna Rush token, siya lang yung color green dito sa bsccheck.eu. So masaya ako kasi halos lahat ng mga na-promote natin ngayon ay legit guys. Parang Luna Rush, Metagear, Synergy World, Icons of Thea, Space Misfits, The Fable, and lahat ng mga logo na makikita nyo dun sa intro ko. So yun yung mga talagang nasala ko or tinignan ko lahat yung mga investors and partners, lahat ng information about dun sa game na ginawa nila. Kaya naman proud ako na ilagay yun dun sa intro natin. So para sa akin guys, magandang investment itong Mogwar. And sana maging next Axie nga ito kasi malinis naman yung token niya. At bago tayo magtapos dito guys, sa mga bago pa lang sa channel, please subscribe to our channel. Click nyo na din yung notification bell, set nyo yun sa all para every time na meron tayong bagong upcoming na NFT game or potential tokens na parang ganito manonotify kayo. So yun lang guys, bago kayo umalis, panoorin muna natin yung trailer and videos nitong Mogwar. Salamat, bye bye! Disclaimer: this content is for education and entertainment purposes only. Galaran TV does not provide investment advice. The information is being presented without consideration of the investment objectives, risk tolerance, or financial circumstances of any specific investor and might not be suitable for all investors. Past performance is not indicative of future results. All investing involves risk, including the possible loss of principal. Some videos have benefactors. Always do your own research. Never invest more than you are willing to lose.